guys, Pittsburgh. Tara, mamimili tayo. Let's go! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Silly my coordinates make me. Dito tayo mamimingwit. Ito lang natin yung huli natin. Gandahan sa kanila dito, bibili ka na lang, kompleto na lahat. Hindi mo na kailangan magpapagod ng paggawa ng mamingwit mo. Dito ilalagay mo na lang dyan sa mga bilog, sa bilog na yan, okay na agad. Hindi yung bibili-bili ka ng isang kaya sa Pilipinas kuha ka ng kawayan, bibili ka ng tali. Okay guys, ito reserve natin mamaya yung isa kung sakaling malaki yung huli at saka maputol yung tali. Lagay mo lang dito, clip po yan, clip mo lang dito, pasok mo lang yung alambre tapos lalak, okay na agad. Yeah. Try ko yung bato, marunong ako. Uy, layo. Ito na guys. Uy. Ano, kuha na? Kuha na. Sila nyo ito eh. Daming bato-bato dito. Hindi ko na makuha oh. Hindi ko na makuha yung pamingwit ko. Kaya bad trip.
Kaya wala kami may nakuha. Kaya McDo na lang kami. Ito mo naman na yung pamingwit ko na sabit sa sa kahoy, kaya hindi ko na nakuha. Kaya wala kasing Jollibee dito. Kung may Jollibee dito, gagawin natin yung trending. Magrereklamo. Ang McDo dito guys, walang chicken joy. Chicken joy naman tayo sa Jollibee. So burger lang, wala nang kanin. Sa Pilipinas lang yung may kanin at saka may chicken joy. Dito sa Japan, sa Japan, self-service dito. Ikaw magtatapon yan. Kinainan mo. Magtatapos yung video ko. Salamat sa panunood. Sana suportahan yung channel na to, Parts McDo. Don't forget to subscribe and click the notification bell para makapalo kayo sa mga bago kong video. See you guys. Bye bye.